Alright, hi mga boss, once again, good morning and welcome back to our YouTube channel, Alton the Life Changer, and to our Facebook page, Alton Adventure. So thank you so much again for following my page, my YouTube channel. So for today's video mga bosses, nata diri sa Occidental, so DSB, Don Salvador, which is nata sa Occidental. So ano siya? So ang place is nice kayo ang place. So ang view is grabe kanindot. So the lion statue, and then the surroundings, ang palibot mga boss is nice kayo. Imagine sa imagine sa imong ka-stress sa imong trabaho, and then katagan tag chance nga maka-visit, makalaag. So ni-try tag-visit from Ayungon, Negros, Oriental to Don Salvador, Negros Occidental. So from Ayungon, Negros, Oriental, travel tag mga 3 to 4 hours paingon diri. So mao ni atong gi-ari lang sa atong chill ride nga trip. So nice kay ang palibot mga boss. So worth it kayo kung ikaw stress na sa trabaho, need na kang mag-refresh sa imong mind. So try to visit Don Salvador, Negros Occidental. So and place is nice kayo. If you look at the view, okay, so ano siya mga boss, nice kayong place. So ma-refresh gid ang imong kuan, ang imong mind sa ka-stress or nang wala na kay tarong panghuna-una bitaw nga imong trabaho is ay imong hunahuna is na lang sa trabaho. So why not nga mag-chill ride ka, kaon-kaon ginagmay sa gawas, then visit sa aning mga place nga relaxing kayo. So kung ma-stress ka, so visit na or laag na. So muna akong giingon, kung ikaw single ka, wala kayo uyab, laag na, kaon-kaon sa gawas, mas hindi ato ka makakitag forever kaysa magpundo ka sa balay. At the end of the day, naragyan ka sa balay, diba? Wala kay na laagan, wala kay nakita nga bago mga views, then at the same time wag hamon kay uyab. So diba? Sakit. So okay, so ingani lang. So my trip is mga experiences na ako sa akong life. So akong i-share sa akong Facebook page, at least maka-contribute ko mga nice nga place nga inyuhang ma-visit sa buhon. So kung curious ka sa akong YouTube channel, I know this is my only videos nga akong i-store sa akong Facebook page or YouTube channel, but I'm hoping nga maka give sad ni og ideas kung asa laagon, asa ni nga place, para at least kamo sa dis mga try sad mo og visit ani nga place nga ma-relax mo, ma-refresh mo kung stress ka. So pwede kayo mo visit din hinga area. Nice kayo ang location diri. So medyo dili sabang nga place. Ang nakanindot is daplin na sa highway, so anytime accessible kayo sa mga motor or mga four wheel nga mga sakyanan. So what are you waiting for? If stress na ka sa trabaho or need ka maglaag, so try to visit DSB or Don Salvador, Negros Occidental. Dari ni mo makitaan ang nice kayo nga place and relaxing guys nga place. So once again, this is your new YouTuber, Bisayang dako,
Alton the Life Changer, and please don't forget to follow our Facebook page, Alton Adventures. So thank you so much for watching my videos. So stay safe and enjoy your life.